common issues natin sa mga nagtatrabaho sa bahay, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang, ay kapag inuutusan tayo ng ating mga amo, ni madam or ni baba, ay hindi natin alam kung ano ang mga Arabic na pinagsasabi nila. So for today's video guys, ay mag-share ako sa inyo ng mga kadalasan na ginagamit nila kapag nag-uutos sila sa atin. Kung sasabihin ni madam sa inyo na give my or sabihin niya GB may or atini may. So, ibig sabihin niyan is bigyan mo ako ng tubig. Yan po ang ibig sabihin ng GB may or atini may. So, dito sa Oman guys, halo-halo dito. May iba na ang pagbigkas nila GB. So, mayroon din GB. So, mayroon din ang ginagamit nila atini. So, pareho lang po ang ibig sabihin niyan is give me. Ang may is tubig. So, give may, ganyan. So, dito kadalasan ang ginagamit nila dito is give. Ganyan sila. So, doon sa kabilang bahay, sa kapatid ng amo ko, ang pagbigkas nila doon is GB. So, pareho lang po ang kahulugan niyan guys. At saka, pagsabihin ni madam sa inyo na Shilihada hinaktawla. Ibig sabihin, dalhin mo yan doon. Kung ano man yan ang tinutukoy niya, pagkain man yan, kung ano yan. So, yan ang ibig sabihin yan, dalhin mo yan doon sa lamesa. Shilihada hinaktawla. So, yan po ang ibig sabihin yan guys. Ang shili, dalhin, or kunin. Pwede mo din gamitin sa kunin. So, ang tawla, lamisa. Ang hada, ito. Saka ang hinak is doon. Ang hina dito. Hinak doon. So, yan po guys, ang ibig sabihin yan guys. So, shilihada hinak tawla. Kapag sabihin ni madam sa inyo na sawi supay hamam, ibig sabihin yan is linisan mo yung bathroom or toilet. Ayan. Yung CR. So, ang supay, ang ibig sabihin niyan is maglinis or ang iba ang tawag nila nadif. Dito supay. So, supay ang gamit nila dito kapag nag-uutos sila na palinisan supay. So, sawi supay hamam. Ibig sabihin niyan, linisan mo yung CR. Ang hamam, CR. Kapag sabihin din ni madam sa inyo na sawi supay kurpa or gurpa, ibig sabihin niyan, linisan mo yung room. Ang iba, ang pagbigkas nila, gurpa. Dito, ang pagbigkas nila, kurpa. So, yan guys, pareho lang ang ibig sabihin yan ng gurpa at kurpa. Ang ibig sabihin yan, room. So, room po ang ibig sabihin yan ng kurpa, ang supay, clean. Pwede din, may iba, ang iba ang ginagamit nila sawi nadif. Hamam, ganyan. Sawi nadif, kurpa. Pero dito, ang ginagamit nila na word is supay. So, sawi supay, kurpa. Ganyan sila dito. So, ibig sabihin yan, is linisan mo yung kwarto. Kapag sabihin naman ni madam na sawi supay matbak, ibig sabihin yan, ang matbak is kusina or kitchen. So, linisan mo yung kusina. Yan po ang ibig sabihin yan pag sabihin ni madam sa inyo na sawi supay matbak or sawi nadif matbak. Ibig sabihin yan is linisan mo yung kusina. So, yan po ang ibig sabihin yan guys. So, kapag sabihin naman ni madam sa inyo na sawi gasilwalian, ibig sabihin yan is hugasan mo yung mga hugasin. Ang hugasin sa kusina, ang tawag nila walian. Kapag sabihin niya na sawi gasilwalian, so hugasan mo yung mga hugasin. So, yan po ang ibig sabihin yan guys. Kapag sinasabi yan ni madam sa inyo, so, yan po ang ibig sabihin yan. Sawi gasilwalian. Yan. Kapag sabihin ni madam sa inyo na sawi supay bara,
sawi supay bara. Ibig sabihin yan is ang bara labas. So, linisan mo yung labas. Yun po ang ibig sabihin yan guys. Kapag maririnig mo yan kay madam, nasabihin niya, sawi supay bara. Ibig sabihin yan is, linisan mo yung labas. Na, sawi supay midlis hurma. Ibig sabihin yan is, yung tanggapan ng bisita sa mga babae, yan po ang tawag nila ay midlis hurma. Ang sa lalaki, ang guest room nila, para sa lalaki, ang tawag nila is midlis regal. Regal o regal, pareho lang po ang ibig sabihin yan. Lalaki. So, ang pagbigkas lang nila, dito sa bahay, ang pagbigkas nila, regal. Ang iba, ang pagbigkas, regal. So, pag midlis regal, ibig sabihin, guest room ng mga lalaki. Pag sinabing midlis hurma, ang ibig sabihin yan is guest room sa mga babae. Hurma, babae, woman. So, ang regal or regal, ang ibig sabihin yan is man, lalaki. So, ayan po. Kapag ikaw naman may alaga, so halimbawa ang pangalan ng alaga mo, Hamid, tapos sabihin ni madam sa inyo na, Ati May Hamid. Ati May Hamid. So, ibig sabihin yan, bigyan mo ng tubig si Hamid. Yun po ang ibig sabihin. Ati May Hamid. So, ibig sabihin yan is, bigyan mo ng tubig si Hamid, yung alaga mo. Ati. Ang atini, ang tinutukoy ay yung siya. Give me. Ang atini. Ang ati, bigyan mo. Ati, bigyan mo. Yan po ang ibig sabihin yan. So, Ati May Hamid. So, bigyan mo ng tubig si Hamid. Yan guys, ang tubig may. So, yan po ang ibig sabihin yan. Kapag sabihin naman ni madam sa inyo na Shufi Hamid, so, ibig sabihin yan, Shufi Hamid, ibig sabihin, bantayan mo si Hamid. So, bantayan mo yung alaga mo na si Hamid. Yan po ang ibig sabihin yan. Kapag sabihin ni madam sa inyo, Shufi Hamid, kung ang pangalan ng alaga mo ay Hamid, Shufi Hamid, bantayan mo si Hamid. So, yan po ang ibig sabihin yan guys. Kapag sabihin naman ni madam sa inyo na pithibab, ibig sabihin yan, pithi ay buksan. Bab, pinto. So, pithibab, buksan mo yung pinto. Kapag sabihin naman ni madam sa inyo na close the door or sirado mo yung pinto, ang sasabihin niya is sikirbab. Sikirbab, yan po ang ibig sabihin yan. Sikirbab, ibig sabihin isirado mo yung pinto. Ayan po guys. So, kapag sabihin naman ni madam sa inyo na bindilit matbak. So, ibig sabihin yan, pag ang tawag nila sa ilaw dito guys, in English, light. In Arabic, lit. So, kapag sabihin ni amo or ni madam or ni baba na sabihin nila bindilit, ibig sabihin yan na patayin mo yung ilaw. Kung sabihin niya bindilit matbak, ibig sabihin patayin mo yung ilaw sa kusina. So, kusina, matbak. Yan po guys ang ibig sabihin yan. So, marinig mo yan sa kanila, bindilit. So, patayin mo yung ilaw. Yan po ang ibig sabihin ng bindilit. So, kapag sabihin naman ni madam sa inyo na pithilit, ibig sabihin yan is buksan mo yung ilaw. Pithilit, buksan mo yung ilaw. Yan po ang ibig sabihin yan. So, buksan mo yung ilaw. So, kapag kayo ay baguhan pa lang, na nag-a-assist ka lang sa kanya, so kapag si madam ay sabihin niya sa iyo na bindinar, ibig sabihin yan is patayin mo yung apoy. So, ang bindi, patayin, ang apoy, nar. Ang Arabic ng apoy, nar. Pag sabihin niya bindinar, ibig sabihin patayin mo yung apoy, i-close mo yung
apoy. Ayan po ang ibig sabihin, guys. So, kapag sabihin naman ni Madam sa inyo na ghastly malabis, ibig sabihin po ay labhan mo yung mga damit. So, ghastly, ang gasil, pareho lang yung ibig sabihin nila. So, ginagamit nila kapag nag-uutos sila sa akin na palabhan. So, ghastly, nagdagdag sila ng letter E. Ghastly, malabis. Pero, kapag nagtatanong sila, ang ginagamit nila sa akin, gasil. So, halimbawa, tatanungin nila ako, Mita enti gasil malabis, gasil. So, Mita enti gasil malabis, yan po. Ang gasil, ginagamit nila sa pagtatanong. Kapag nag-uutos sila, ginagamit nila gasli. Gasli malabis. Gasli malabis. Ayan po, ang ibig sabihin yan is, labhan mo yung mga damit. Yan po ang ibig sabihin yan, ang malabis, damit. At saka, kapag nandyan kayo sa kusina, tapos sabihin Madam sa inyo na, bindi marwaha. So, ibig sabihin yan, patayin mo yung exhaust fan. So, ibig sabihin, ang tawag nila sa exhaust fan is marwaha. Bindi, i-close mo. So, patayin mo yung marwaha. Yan po ang ibig sabihin yan. Bindi marwaha. So, patayin mo yung exhaust fan. So, ayan po guys, yung mga kadalasan nilang inuutos sa atin. So, ayan lang muna guys. See you next time. Bye-bye!